Mahigit 100 ektaryang palayan sa Kalasyaw, Pangasinan, binaha. Silipin sa report ni Claire Lacanilaw. Naabutan ng baha. Emosyonal ang magsasakang si Jacinto Hunyo dahil nalubog sa baha ang halos 1 ektaryang palayan niya sa Barangay Talibao, Kalasyaw, Pangasinan. Nakatakda na sana niyang anihin ang mga pananim, pero pilit pa niyang isinasalba ang ilan. Pinapatuyo niya ang mga nabasang palay sa kalsada. Sayang yung kwan kasi. Kaya ito, papaspas lang. Tapos, kuha sa electric pan para matuyo. Umaraw, ibilag. Pwede bang kainin siguro ito kung Matyagang ibinibilad ng ilang magsasaka ang kanilang mga inaning palay dito sa gilid ng kalsada. Umaasa sila na may mapakinabangan man lang o maisalba sa kanilang inaning palay na nalubog sa baha. Gamit ang bangka, patuloy na inaani ni Mang Jacinto ang mga nalubog niyang palay. Ayon sa Municipal Agriculture Office, aabot sa 167 na ektaryang palayan ang nasira dahil sa baha. Nag-report po kami nung after po ng baha, ma'am, din inasahan po namin na matatanggap po nila yung binhi na maaring bigay po ng Provincial Agriculture Office siguro mga itong second week or third week ng August. Hinihikayat ng otoridad ang mga apektadong magsasaka na magproseso ng insurance upang matulungan sila sa kanilang pagkalugi. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.